Good morning! Welcome to my channel. It's me, hy.neilll vlog. Welcome to my 6th mountain. This 2021 at wala ngang linggo na hindi ako pinalampas. However, this would be my second to the last hike dahil malapit na ang aming pasukan. So I need to focus more of my study. Tapos na ang nature adventure ko. This morning, nandito kami sa Mt.Gulugod Baboy sa Batangas, Anilao. At yung kinalalagyan ko ngayon ay mga 15 to 30 minutes away from the summit. Pero gusto ko ipakita sa inyo kung ano nang nangyayari sa paligid ko kasi dito sa kabila makikita nyo yung sea of clouds. Dito naman sa kabila makikita nyo yung dagat at saka yung reflection ng sunrise. It's 4 no, saan ba? Nag-start kaming mag-trek around 4:30 in the morning. Tsaka ngayon marami kaming stop over kasi may mga beginner kaming kasama. At saka gusto rin namin ma-enjoy yung view. Yeah, see you later guys. Good morning ulit. We reached parking area ng Mt.Gulugod Baboy. Yan na yung Gulugod. You have two options sa pag-akyat ng Gulugod Mountain. One, kung gusto nyo ng trek, hiking dun sa kinaanan natin. Magtatagal siguro ko ng mga 1 hour and half. Then, yung second option, pwede nyong dalhin dito yung sasakyan nyo, dadaan kayo sa kabilang daan. Then yung trek na lang, hike mga 30 minutes. As of now, nandito kami sa parking at nakikita nyo na may motor, may mga sasakyan, pero napapaligiran kami ng sea of clouds. Finally may sea of clouds kahit maingay yung motor ni kuya. Yan mo na. Bye-bye. Kain lang muna kami. Hi there! Wala kayong makikita dahil napuno na kami ng clouds. Yung mga nagdaang hike, ang hinihingi namin, sea of clouds. Hindi kami binigyan. Ngayon, hindi namin hinihingi ang sea of clouds. Binigyan naman kami ng pagkakapal-kapal na sea of clouds. Kaya hindi namin makikita yung hindi namin makikita yung view ng diba te? Yeah! Yeah! Sorry sa mga hindi nakasama. We miss you here. Very worth Yeah. Tawa na lang si kuya. Hi there. Pakyat na kami ng pinakaano na sa amin. Pagbigyan nyo na yung buhok ko at magulo kasi mahangin talaga ang place.
Yeah! Na-reach namin ang summit kanina doon. Magbe-breakfast lang kami dahil ang dami pang tao at malamig. Kita naman sa paligid namin na ayan, foggy. Walang clearing, in short. Walang clearing. Sa akin yung camera ko yun. Sa akin yung camera. Sa akin yung camera. Fail ang February 14. Ate Shep! Ate Yula! Hi Gia! Ay, wala na yung kanya. Tara, kain tayo. Hi there! Welcome back! I hope you had fun and you enjoyed the aerial view of Mt.Gulugod Baboy kasi we're about to descend. I mean, lilipat lang kami ng isa pang hill, isa pang bundok dun sa kabila at dun kayo mag-group picture. Time check, it's already 9 in the morning. Medyo natagalan kami dun sa kakaantay ng clearing, pero sulit kasi I had a chance to fly my drone and nakapakita ko sa inyo ng aerial view. Medyo maano na yung aking sa kakaakyat ng bundok. By the way, kikwento ko sa inyo kung magkano yung kapag DIY kayo
more likely aabutin ng less than 600 kapag DIY. Siguro 400 yung sasakyan na maaambag-ambag nyo. Then 150 lang yung registration. Tapos 500 yung tour guide for every 5. Kapag sumobra kayo, you can request naman na mag-additional na lang sa tour guide fee. See you guys! Pinaka-last hill. Ipapakita ko sa inyo ang 360 degrees view. Hindi ako pwede magpalipad ng drone kasi lumalakas na at paloobat na yung isang battery. Kailangan ko mag-reserve para dun sa beach. Ipapakita ko na lang sa inyo yung